idol, oh. May panibago tayong trouble ngayon. Itong main fuse na to mga idol, lagi naputok. Nakalimang fuse na tayo. Yan. Kaya ito trouble natin ngayon mga idol, kung saan ang problema. Yan, binaklas natin itong buong ano. Hanapin natin yung problema mga idol. Sikaan ka na lang. Ito yung unit, oh. Yan, binaklas natin yung buong dashboard nito mga idol kahapon. Ayan, oh. Trouble natin ngayon, hanapin yung problema mga idol. Ayan. Yan ang ating gagawin. Yan mga idol ang babaklasin natin. Iwan ko nga dito sa ito. Babasa. Pagka dito lang nalagay. Kunin kong kalang ko dito. Ayan. Babaklas tayo ng wire nito mga idol. Kasi hanapin natin yung trouble. Pag hindi natin ginanito, hindi makikita ang problema. Kung anong problema mga loads. Ayan, oh. Ayan, hanapin natin kung saan nakadikit sa bakal itong mga anong makita mga idol kung ano, mahirap talaga pag ganitong grounded. Kailangan mo talagang pukusan. Ayan, oh. Kasi yung pinakang main niya mga idol naputok. Kaya gaganito natin itong idol para makita natin ang problema. Yan. Bilis lang natin mga idol. Makita kung anong kaya gaganapin na lang natin. May mga sunog siyang wire. Yan, o, hanapin natin mga idol ang sunog na linya. Sarado ka lang sandali ah. Okay.
dito para hindi naman problema patras. Nakatali naman ata eh. Para makita natin yung problema mga idol. Ayan o. Ayan. Gaganito natin kasi para makita natin yung mga nakadikit na wire kung musulog o hindi. Kung minsan hindi natin alam nakadikit sa bakal, tapos pag tinipan, sunog na pala. Ayan, nakadikit din na sa ground. Ayun, problema natin. May sunog na linya. Titingnan natin itong mga idol kung mayroong sunog na linya. Ito mga idol, may isa pa tayo nakita oh. Yan. Bagtan. Abirado mo? Hindi, sinara na nila. Ay, oo, lumabas yung ano. Ito, may isang nabalatan dito. Ayan o. Ay, may nabaltang isa. Hindi pa natin sigurado kung ito na to. Yan. Okay naman, wala naman nakadikit na ibang wirings. Tsaka naluto na wire, wala namang ano problema. Okay naman siya dito sa linyang ito. May nalutong wire kasi na nagdikit din sa ground. Okay naman, wala namang ano kung hindi ito lang isa. Ayan o. Kung hindi ito lang isang nasunog na to.
ayos naman yung wirings niya. Ito kasi nadadali puti. Itong green at blue. Punta dito sa fuse. Okay. Inipit. Hindi na nga po muna. Thank you. Ayan mga idol, o, tingnan nyo naman na i-arrange natin ng ayos yung wirings. Ayan, okay na mga idol. Ayan, naayos na natin yung trouble. Babalik na lang natin yung cover mga idol para makabiyahin na itong unit na ito. Salamat nga pala sa ating subscriber mga idol sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. Saka yung hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo mga idol para lagi kayong updated sa aking mga pinopost na video mga idol. Maraming salamat mga idol sa YouTube sa pagsuporta sa YouTube channel ko. Ayan mga idol, tapos na natin yung unit na puro grounded. Ayan o, na-fix na natin yung dashboard. Ayan. Ayan mga idol, okay na. Ayan. Ayan, okay na mga idol. Maraming salamat sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan o, agana na lahat yung ilaw, lahat ng ilaw agana, pati sa ilalim signal light, lahat mga idol okay na. Yan, makakabiyahe na itong unit na ito mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol.